Good day po sa lahat. Welcome naman sa 1008 TV. So, kung bago ka lang sa channel na to, pwede ka naman mag-subscribe o like. Di ba? Thank you. Ngayon pa lang, papasalamat na ako sa'yo. So, ang ating artista ngayon, si Ben Diesel. So, talagyan natin ng battery. Medyo mahirap to kasi gawa ng yung salamin niya. Alanganin eh. Pero trinay ko na siyang buksan kanina, nasara ko naman. Mahirap siyang basta-basta bubuksan kasi baka mamaya hindi may sara eh. Pero kaya. Inopen ko na kanina to. So, okay. Okay, so pag mga ganitong snap type, lagi naman merong snap area yan. Ito. Basta meron yung part na doon mo lang tutungkapin. Medyo mahirap sa isara kasi gawa rin yung design nito. Merong grado tong part na to eh. Diba? Para sa date niya. Pero tinry ko na siya kanina. Nasara ko naman. Okay. Sasapinan lang natin para hindi siya magasgas. Ayan. Madali siyang buksan pero napakahirap niya isara. Kakailanganin natin ng pressing tools. Yun. Ganda ng makina ni Diesel, di ba? Pero Japan. Oversize. Yan ang mga lagi nila. Tsaka baliktad yung crown nito, nasa kabila. Sabi nila, pangkaliwa daw, ay pangkanan daw to eh. Pero masasarap sa kaliwa to kasi hindi tatama yung, kasi di ba pag yung nandito yung pihitan, medyo pag nababaluktot mong ganun tumatama yung pihitan dito, eto nandito sa kabila. Kaya kahit na ganunin mo siya, hindi tatama yung pihitan kahit na medyo malaki. Hindi siya masakit sa kamay mo. Bali yung kanyang battery ay Sony na 621, yung company battery yan. Siyempre ang ilalagay natin dito ay shoutout nga pala doon sa may-ari nito, si Sir Paring Adrian. Shoutout sa iyo. Pinahiram mo sa akin yung relo mo. Pagtatanggalin mo, meron lang snap area dyan. Ito, tutunglawin mo lang ganun. Yan. O, tanggalin mo. Hahanapin mo lang muna. Huwag lang tungkab ng tungkab kasi minsan mayroong maliliit na alambre lang yan. Pag medyo napalakas ng sikwat mo, may napuputol, nadideform. Malinis naman. Parang kamamatay lang na ito. Basta, huwag nyo hahayaang nai-stack to sa loob. Ito ang sisira dyan. Yung mismong baterya. Okay. Oh, may budget. Yung Renata. Ayun. Okay na. Wow! Diba? Medyo madali lang. Siyempre, lalagyan natin ng snap. Para kahit na paano, pag nabasa, may laban-laban. Yun. Ang ganda ng diesel, no? Ganda ng logo niya. Naka-ano yan. Naka-engrave siya. Pero mababaw lang naman yung ano.
Check ko lang lagi na lapat siya kasi yung gasket baka may naipit eh. Set na natin dito. Medyo kakaiba eh. Kasi yung kanyang pita nasa kaliwa. So, bali meron siyang stopwatch. Ito, military time. Itong dalawang to, stopwatch yan. Ang oras ay siyempre, nalagay mo natin sa 10:08. Tama natin yung date. Yan. Basta yung unang hila sa date yon. Yung pangalawa, yun yung sa oras. Yan. Yan. Pag okay na, balik nyo lang. Stopwatch, pag pinindot mo to, uy, dito mo at. Ayun. Okay, bali stopwatch, medyo baliktad nga pala ito, nasa kaliwa. Ito yung pang stop, start, ito yung reset. Bali baliktad sila. Kasi wala dito sa kanan, dito sa kabila. Kaya medyo naiba din. Okay na. Ang isa rin naman, medyo may kasamang prayers nga lang kasi pag medyo nagkamali ka, bayad ka, pasagasalamin, papaltan mo. Kaya medyo konting sasamahan mo ng prayers pag isasara mo. Pero syempre, hindi siya basta-basta kayang kamayin, ipipress mo ng kamay. Kailangan mo talaga ng pressing tools. Kaya doon mo na lang dalhin, pinakamaganda. Yung talagang mga malulupit. Diyan sa mga malalaking department store, yan. Maraming malulupit dyan. Tropahin mo na lang para makahingi ka ng discount. Okay. So, ganun lang. Pagaling bawang may gamit ka naman. Kayang-kaya. Basta, number 1 dyan, huwag mo hahayaan na i-stack ng battery yung relo mo. Sayang kasi naglilik eh. Sisira. Di ba? Gagastos ka pa. Ganda. Salamat. Okay. Sa bago natin subscribers, maraming salamat sa iyo. Thank you. Thank you. Salamat sa suportang tunay. God bless natin lahat.